I don't need you to take care of me. I take care of myself. Why don't you go find some other girl who's not gonna hurt you? Paano ba sila nagkakajowa? Girl meets boy, boy meets boy, girl meets girl. Ganun lang kasimple, di ba? Pero not exactly. Maraming factor ang nag-aapekto sa paano ka magugustuhan ng iba. At kahit na gusto nating paniwalaan na pinipili natin mga romantic partner natin, research shows na may ibang factors na mas malaki ang role na nabibigay. Kung nahihirapan ka makipag-meet sa ibang tao, nababasted na mga na-date mo o sinisin na lang ng mga nakachat mo, baka naman naglalabas ka ng vibe na nagpapales attractive sa'yo. Ayun ang bad news. Ang good news bibigay ko sa inyo ilan sa mga hindi mo inaakalang nagpapamukha sa yung less attractive sa iba ayon sa mga expert. Ayon na sa experts at science to ha. Pero tandaan mo, statistics lang to kaya hindi siya nag-a-apply sa bawat isang tao. Kaya nga, statistics lang sila. Pero basta nakakamangha lahat to. Kahit ako nagulat nung unang nalaman ko tungkol dito Ayon sa isang study, mas attractive para sa mga lalaki pag nakangiti o palangiti ang mga babae. Pero sa mga babae naman, yung mga lalaking palaging nakangiti ay less attractive. Ayon daw sa mga babae, mas attractive para sa kanila yung mga lalaking nagdi-display ng signs ng pride at pag ngumiti yung konti lang. Kasi karamihan sa mga lalaking makikita mo ay may malaking peking ngiti sa unang meet pa lang nila sa babae. Pero kadalasan insincere yun dahil gusto lang nila magmukhang friendly sa kausap nila. Gawin mo instead, huwag ka gaano ngumiti agad. Pag nakilala mo pa siya onte o talagang napasaya ka niya, tsaka mo siya rewardan ng smile mo. Pinapalabas na ito na yung ngiti mo ay special at hindi mo binibigay agad yon ng basta-basta. Yup, t-shirt. Kung ikaw ay isang lalaking gustong maka-attract ng babae, i-consider mo pagsuot ng red shirt. May study na nagsasabing nakikita ng mga babae ang lalaking nakasuot ng color red as more powerful and attractive. Sabi sa study, mga tao daw nililink yung color red sa love, passion, at yung red ang kadalasang symbol ng lust, fertility, ancient mythology, at rituals. Gumawa sila ng experiment kung saan pinakita nila ang picture ng isang medyo attractive na lalaki sa mga participants for 5 seconds. Yung kulay ng suot na t-shirt ng lalaki lang yung binago nila digitally. Yung iba nakita yung same guy sa white shirt, yung iba sa blue, at yung iba sa red shirt. At ang consistently nag-i-score ng mas mataas kumpara sa ibang kulay ay yung red shirt. Pero yung effect na to di gumagana nung binaliktad na yung gender. Dahil yung mga lalaki mas slightly preferred sa mga babaeng models yung white shirts compared sa kahit anong ibang kulay. Kung iniisip mong yung pagka-baby face mo ay advantage sa mundo ng attraction, hindi lagi tama yon. May study na nakatuklas na yung mga taong pinanganak ng parents nila ay more than 30 years old na, mas less likely na mas na-attract sila sa mga taong baby face yung itsura at mas na-attract sila sa mga mas may edad at mas mukhang matured look. Yung preference ng tao sa mas matured na itsura baka mas lumamang na kasi sa panahon ngayon, mas madaming babae na in their 30s ang nagkakaroon ng babies kumpara sa mga babaeng nasa 20s pa lang. May isa ring study ang nakadiscover na ang mga gutom na lalaki mas nakikitang more attractive ang mga babaeng mas may body weight or mas malaman. Pero once nakakain na sila at masasabing hindi na sila gutom, hindi na kasing attractive para sa kanila yung the same na babaeng yun. Di ko sure anong lesson makukuha dito pero big advocate ako para sa 1. Looking however you want to look at saka 2. Yung not being hungry. Pero wag ka nalang magtaka kung hindi ka nakaramdam ng spark pagtapos ng dinner date nyo. Baka itong effect lang na to yung nararamdaman mo. Ayon sa study naman na to, isa sa mga pinaka-attractive na trait ng isang tao ay yung kanilang creativity. Ang mga babae daw ay mas nakikitang attractive ang lalaking may creativity at pinupursue yung passion niya. Pero yung mga lalaki, hindi lagi nire-rate yung mga creative na babae as more attractive. Pero either way, creativity at passion para sa isang bagay ay sure na sexy. Kadalasan na-attract ang mga tao sa mga taong nagpapakita ng passion at excitement sa mga interest nila.
Hindi dahil may study na nagsasabing mas attractive ang babaeng mas mahaba ang buhok at ang lalaking may abs wala nang makaagusto sa dadbad mo o sa chubbiness mo. Kung confident ka inside and out at saka sa kung anong nako-contribute mo sa relationship mo sa iba, ma-attract pa rin ang ibang tao sa'yo. Without the pain, your element, she's my defenses. Let your love come down and cover me. Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you ×2. See you sa next video.